is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Taong 2009, nang magdesisyon akong makipag-live-in sa boyfriend ko. Kagagraduate ko pa lang ng high school noon. Fresh na fresh. Batang-bata. Siguro kaya rin ako sumama sa boyfriend ko dahil pareho kaming lumaki sa isang broken family. Parang pareho naming pinangarap na bumuo ng sarili naming pamilya. Sa umpisa ay wala akong pinagsisihan sa naging desisyon ko. At least sa ganitong paraan ay may magtatanggol na sa akin. Hindi gaya ng ginawa ng papa ko na hindi man lang ipinaglaban si mama. Pero nagkamali pala ako ng inakala. Hindi nagtagal. Naging impyerno din ang buhay ko sa kamay ng aking kinakasama. Unti-unti ay nakikilala ko ang tunay niyang pag-uugali. Madalas kaming nag-aaway dahil sa bisyo niya sa sigarilyo at droga. Ang masakit pa nito, nagagawa pa niya akong pagbuhatan ng kamay kahit nagdadalang tao na ako sa una naming anak. Lagi niyang sinasabi na malandi ako at hindi daw niya anak yun at hindi daw dapat namin buhayin ang batang yun. Yan ang madalas niyang inuulit-ulit kapag nag-aaway kami. Sinubukan kong tiisin ang mga pananakit niya. Pero ang hindi ko kakayanin ay ang idamay niya ang dinadala kong bata. Nang ipinanganak ko ang first baby namin, premature siya. 7 months lang. Sobrang sakit kasi pagising ko mula sa panganganak, kailangan nang ihiwalay sa akin ng sanggol. Dinala agad ito sa NICU para obserbahang mabuti. Naka-incubator ang baby ko, habang ako ay nakasilip lang sa labas ng makapal na salamin. Habang tinitingnan ko siya ay tumutulo ang aking luha. Kahit hinang-hina pa ako ay pinilit ko pa ring makatayo. Masilayan lang ang baby ko. Matangos ang ilong ni Baby AC at sobrang balbunin. Kamukhang kamukha talaga niya ang tatay niya. Habang pinagmamasdan ko si Baby, sinabi ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para maging isang mabuting ina para sa kanya. Baby, be strong ha. Love na love ka ni Mommy. Malapit na tayong umuwi. Yan ang binubulong ko kay Baby AC habang nasa kabilang panig ng salamin. Umaasa ako na makakaligtas siya sa panganib na dala ng kanyang kalagayan. Makalipas ang 2 linggo, naging stable naman ang kondisyon ni Baby. Lumipas ang 1 buwan, sinabi ng doktor na pagkatapos ng assessment ay maaari ko na raw siyang iuwi. Nang marinig ko yon ay naging panatag na ang loob ko. Pero nung malapit na naming ilabas ang bata, bigla na namang sumama ang kalagayan niya. Kinailangan niyang salinan ng dugo para makaligtas. Very rare ang blood type ni Baby AC, kaya nahirapan kaming makahanap ng donor. Sa kabila ng mga pagpupursige namin, hindi pa rin namin nailigtas ang buhay ng aking anak.
Sinisisi ko ang Diyos ng mga oras na yon. Hindi ko maunawaan kung bakit niya kinuha ang baby ko sa amin. Ang anghel na inaakala ko magpapabago ng takbo ng buhay namin ay napakaagang binawi sa amin. Ilang araw akong tulala matapos mawala si baby AC. Mabuti na lamang at inalalayan ako ng mga kapatid at kamag-anak ng kinakasama ko. Makalipas ang 1 taon, sinubukan ko ulit na magbuntis. Ngunit sa pangalawang pagkakataon, ay bigo na naman ako. 6 na buwan na noon sa sinapupunan ko ang dapat ay baby boy namin. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, naging mahina ang kapit nito sa aking sinapupunan. Muntik pa akong mamatay sa panganganak habang iniluluwal ko siya sa ambulansya. Nang mailabas ko si baby, kitang-kita ko na humihinga pa siya. Kumpleto ang lahat ng parte ng katawan mula ulo hanggang paa. Ngunit hindi talaga itinakda na magtagal ang buhay niya. Halos mabaliw-baliw ako sa pangalawang pagkakataon na mawala ng anak. Itinatanong ko sa Diyos kung bakit kailangan mangyari sa akin ang lahat ng ito. May nagpayo sa akin na maaaring may magandang dahilan kung bakit maagang kinuha ng Diyos ang mga anak ko. Marahil, hindi pa raw kami handa ng asawa ko na maging magulang para sa kanila. Nang makapag-isip-isip ako ay humingi ako ng tawad sa Diyos. Taimtim akong nanalangin at hiniling na matiwasay kong malagpasan ang mga pagsubok na ito. Makalipas ang 2 taon, nagbuntis ulit ako. Pero sa pagkakataong yon, iningatan kong maigi ang sarili ko. Lumuwas ako ng Maynila para maalagaan mabuti ang sanggol na dinadala ko. Umiwas na ako sa pananakit ng asawa ko. Sa magkasamang dasal, pag-iingat, at suporta ng mga nagmamahal sa akin, sa wakas ay nailuwal ko rin ang isang malusog na sanggol. Chris Adam ang ipinangalan ko sa kanya. Napakasarap sa pakiramdam ang mahawakan ko ang isang buhay na sanggol na mamahalin ko hanggang sa dulo ng aking hininga. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa pag-iingat niya kay baby Adam. Ngayong kapiling ko na siya, naramdaman ko sa sarili ko na tila mas tumapang ako. Sa aking mga pinagdaanan, naramdaman kong mas tumibay ako. Mas tumatag ang aking kalooban at pagkatao. Ngayoy, isa na akong ina na mag-aaruga sa anak. Ngayon, 5 taon na si baby Adam at may baby sister na siya na 2 taong gulang. Sa mga anak ko na lamang umiikot ang mundo ko ngayon. Mag-isa ko silang itinataguyod dahil tuluyan ko ng hiniwalayan ang aking kinakasama. Mananatiling sapat ang pagmamahal ko kina baby Adam para sila'y maipaglaban at mabigyan ng magandang buhay. Ang pag-aaruga at pagtatanggol na hinahanap ko noon ay hinding-hindi ko ipagkakait sa kanila ngayon. Ako ang kanilang magiging sandalang, pananggalang at maaasahang ilaw ng tahanan. Ako po si Lynn, aka Victorinay Magtanggol, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Yan ang kwento. Oh, yan. Yan yun eh. Yan ang, Chuper, very inspiring. Yan. Yan yun. Correct. Grabe, no? Hindi ko
ever since I met someone who told me na isang babae na nawala ng anak, ever since na sinabi niya sa akin na walang sino man ang pwedeng magsabi sa akin na okay lang yan, na okay lang mawala ng anak, naging very sensitive ako sa mga ganitong parang issue eh. Kasi sabi niya, kahit anong sabihin mo, hindi okay na mawala ng anak. Walang ibang tao na pwede magsabi sa akin na mawalan ng anak. Feeling ko nasa higher level of faith ka na para talagang ma-achieve mo o maintindihan mo yun eh. Kasi nilagpasan mo yung parang, ang hirap kasi nun intindihin eh. Di ba? Lalong-lalo na kung halimbawa bago lang na kinuha sa'yo, tapos may magsasabi sa'yo, okay lang yan. Ay, naku partner, sasapakin ko siya, tapos tatanungin ko din siya kung okay lang siya. Mahirap i-sugarcoat No, yung you mga cannot. ganyan. Tsaka, di ba, usually, ang anak ang naglilibing sa magulang, hindi magulang ang naglilibing sa anak. Napakasakit na kailangan pagdaanan yan. Feeling something that a mother can ever experience, or a woman, or anybody can ever experience, yung mawalan ka ng anak. Yung mamatayan ka ng mahal sa buhay. Yung ililibing mo siya, yung mahal sa buhay. Actually, yung mga nauna na, ano na sila eh, kung naniniwala ka, pwede silang maging angel, slide na sila sa rainbow. Ang pinaka talagang makakaramdam ng hurt are those who are gonna be left behind. Yes. And para dito kay Victorina ay magtanggol, yeah, di ba? Taray. Mag-anak ni Victor magtanggol yan. Correct, di ba? Para sa kanya, hindi niya yan naranasan ng isang beses. Naranasan niya ng pangalawa pang beses. Saklap, no? At nakakabilib kung papaano ka tumayo, kung papaano mo, yun ang inspiring, di ba? Kung papaano mo kinayang harapin sa gitna ng lahat, di ba? Parang yung iba, kung iba-iba yan, ayaw na mag-anak. Kasi bakit pa? Baka mamaya kunin ulit sa akin. Suko na, Eh, kumbaga. Go pa rin. Tama. Nakadalawa pa. Di ba? And I'm sure you will really be a very good parent. Correct ka. Totoo yun mga kaibigan, yung kasabihan na that we learn a lot from our experience. Yung karanasan natin sa buhay ang magpapatatag sa atin, 'di ba? Itong mga experiences na ito ang tutulong sa atin para mas maging matalino tayo sa buhay. 'Di ba sabi niya nga sa aking mga pinagdaanan, naramdaman ko na mas tumibay ako. Diba? Mas tumatag ang aking kalooban. Correct. Diba? Sabi nga, you made me stronger by breaking my heart. Oo, Diba? Totoo naman diba? yun eh. When you are broken, wala kang choice kundi maging matatag, diba? At tumayo ulit. Ganon eh. Nabubuhay ka pa eh. So habang Totoo. nabubuhay ka, ibig sabihin, kailangan mo lumaban. Diba pag kunyari umattend tayo ng isang gathering, kadalasan na kinukuha mga inspirational speaker ay yung mga taong talagang may Correct. matinding pinagdaanan sa buhay. Wala ka pang kinuha Diba? na nag-talk na o kaya na nagbigay pinanganak ng masarap ang buhay niya. Correct, wala. Kapag ganun, babatuhin ng kamay. Masaya pala buhay mo eh. Diba? Diba ang lagi nating gustong kinukuha yung mga talagang may i-share na mga masalimuot na mga pangyayari sa Yung may kanilang mga buhay. hugot talaga. Correct. Parang ito, si Lynn, si Victorina ay magtanggol, diba? Ito yung mga masarap pakinggan talaga ang kwento. At pag napakinggan natin yung mga storya nila, 'di ba, nakaka-inspire talaga at mamomotivate tayo na kung tayo may pinagdadaanan ngayon, kailangan nating tibayan, 'di ba? Itong mga taong 'to na sobra ang pinagdaanan sa buhay, kinaya nila. Tayo pa kaya, 'di ba? So nakaka-inspire talaga ito na dapat maging matapang tayo sa buhay. We have no choice but to be strong in times of 'di ba, troubles, in times of adversities. May choice ka actually eh. May choice ka magpakalugmok o may choice ka Yes. to be bigger than your problem. And it's not gonna be easy Madali lang para sa amin sabihin, pero ako pag may pinagdadaanan din akong problema, pag may nag-advise sa akin, nasasapak ko din eh. Pero siguro Hindi siya madali, but it can you can do it. Yes. on the lighter side siguro dahil ang pakonsuelo na lang dito sa'yo dahil kinuha yung anak mo na baby pa, unlike sa iba na may nangyari kagaya sa isang kilala ko na kamag-anak na nag-invest ka ng memories. Ito naman Actually. 3 anak niya na lalaki na wala sa kanya na grown up na. Oh na my sunod-sunod. gosh. Ayun ko nagkwento mo sa amin. So sobrang Tangin ang hirap talaga. Hindi ko alam kung paano ko kausapin niya. Oo nga paano nga pala kinausap yun? Ay, sinabi ko na lang na at least meron Pero pang memories. open up siya sa'yo. Ang hirap eh. Di ba kasi pinag-uusapan natin, sana hindi siya mag-open up. Di ba? Ayun Sana nga. ang pag-usapan niya, weather, paggawa ng pastillas. Pero nag-open up siya. Nag-open up siya. So, napakahirap. Oo. Kasi hindi mo pwedeng i-sugarcoat. Truth. Oo. Truth. Hindi pwede. You try to sugarcoat it, nako pa. Pakakainin ka 5 kilong sugar. Walang tubig.
Leg! Yung hindi ko Sugar, talaga, i-quote sa'yo literal. yung hindi ko masagot yung tinanong bakit tatlo sila yung kinuha sa akin. Oh my God. Diba? Yan na. Ang hirap Pag, nun. pag ano, yung sa Miss Q&A, di ba? Yan yung pinakamahirap na tanong, di ba? Nasagutin. Di ba? Totoo. Bakit kailangan kunin ang anak? Ang pinakamahirap yung tinanong kay Tanghenyo, bakit kailangan silang tatlo? Di ba? Oh my God. Alam mo yung parehas masakit di ba? Pero I get what you're saying, Tanghenyo, that it's very even more painful kapag ka may memories ka, yung nakita mong tumatakbo, nakita mong lumaki, Tapos biglang naramdaman mong ano, yakapin ka, nakikipag-converse sa'yo, meron kayong dialogue. Tapos ito pa yung inaasahan mo, nagaganda yung buhay nyo Trot. pag napagtrabaho, Oo. biglang kinuha, biglaan. Anong learnings niya? Anong niya? Natanggap niya na ba? Yung mga gusto Nakausap mo na ba ulit? Ang daming tanong. Well, sa ngayon, Hindi na nga nasagot ang henyo yung tanong. Ang dami pa nating tanong. may hirap pa talagang tanggapin. Hindi pa niya natatanggap. Sobrang ang hirap. Kasi yung mga taong yan kapag yung finally nag-level up na sila sa yung faith nila talaga nag-level up. Yun yung mga masarap kausapin kasi yan yung talagang punong-puno ng wisdom. At saka As in. mas masakla pa kasi ang relihiyon nila ay Muslim. So sa Muslim walang lamay, pagka namatay ililibing ka agad. Ganun ba yun? So wala kang oras na mag-mourn. Na mag-mourn. Oo. So Siguro kaya yun yung mga nakikipag-usap na siya sa mga tao. ganun ang nangyari. Siguro lesson learned dito para sa atin naman, tayo na may mga kaibigan na ganyan may pinagdadaanan din. Isang bagay na dapat nating matutunan na never give an advice unless it is solicited. Oo, correct. Kasi For maaaring all lahat you know, di ba? ang gusto niya lang naman makinig siya sa'yo. Yun ang Makinig ka pinaka-the sa best. kanya. Makinig ka. Oo. Correct. Diba? Kasi Tas baka nagkamali ka talaga na sinabi. Oo. Baka FO ito. Friendship Friendship over. Tapos sabihin mo, ay may cake pala akong dala. Yun lang sinabi ko. Change topic agad. Di ba? Yun ang important. Change Totoo topic yun. lang agad. Kailangan niya sa mga pagkakataong ito ng mga taong makikinig sa kanya. Correct. Diba? Diba? So, ibig sabihin nun, kung inihingi na yung opinion mo, tanungin mo din, gusto mo ba na meron akong sabihin sabihin sa'yo? sa'yo? Or gusto Oo. mo bang, or gusto mo bang makinig lang ako sa'yo? Oo. Or gusto mo bang yakapin kita? Tanungin mo lang din siya. Kasi minsan may mga iba, pag may pinagdadaanan sila, ayaw niyang hinahagod yung likod nila kasi mas lalo silang iiyak May mga ganun Mainit ka. Oo. May Hawak ka ng ganun. hawak sa likod ko. Dami ko Oo. nagawad dyan. May pigsa ako sa likod. Yan. Be extra sensitive. Correct ka. Sa mga taong may pinagdadaanan na ganyan na katinding stress sa buhay, 'di ba? Hi, thank you very much, Lynn, for sharing your story. Truly, what hurts you today can make you stronger tomorrow. Yes. So, yun nangyari talaga sa kanya, 'di ba? Kung ano man yung paghihirap na dinaanan niya, nagpatibay naman sa kanya. Siguro isa pang hugot dun sa Bornay is, when you're not ready to get married, wag din muna talaga. Oh, yun din kasi- Yun yung kauna-unahan 'di ba? Isipin mo High high school. Fresh grad. High school grad. Anong alam mo? High school nagde-develop pa lang boobs mo niyan, 'di ba? So anong alam mo sa emotional Di ba, aspect ng isang relationships, paglilive in o pagsasama, 'di ba? Tsaka Pag-isipan mabuti. Ang isa pa sa nahugot ko din doon sa Bornay, it's either way. Pwede yung bata namatay o siya yung namatay. So, nangyari sa yung nabuhay, ibig sabihin may purpose ka pa. And that purpose is for your kids, 'di ba? Thank you very much for sharing your story. I hope, Lynn, aka Victorina, ay magtanggol. Ayan. You stay positive sa gitna ng lahat ng mga matindicious na problema na pinagdaanan mo. Marami kaming natutunan mula sa kwento mo. Thank you! Mabuhay ka. At sa lahat ng mga gusto rin mag-email ng kanilang mga kwento, pwede nyo po kaming sendan ng story. Wag po sa FB, wag po kayo mag-PM sa mga fan pages ng Tambalan. Mag-email po kayo. Ito po yung email address. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Again, email. May galit yung email. Email. Mag-email naman kayo. Dapat yung mga sexy naman na kwento. Wala bang ganon? Always your number one. SM Radio Station.